Pampaputi, pampakinis ng kutis, lotion cream. Brightening, glowing, achieve smooth skin. Kumuha lamang ako ng rice flour. Dito nga sa rice flour, mayaman magbigay brighten at pantay na kulay sa ating kutis. Naglagay lamang ako ng 2 tablespoon. At pagkatapos, kumuha ako ng milk. Naglagay lamang ako ng 1 tablespoon. Mayaman ito sa lactic acid, magbigay smooth, radiant lalo sa balat. Dito nga po sa dalawang kombinasyon na ating ginamit, hinalo ko ito. Perfect talaga para sa balat. At naglagay rin ako dito ng lotion. Dito nga po ay kakaiba rin talaga sa mga kombinasyon na ating nilagay at yung lotion din. 1 tablespoon po ang ginamit ko, kahit anong lotion pwede nating ilagay. Gusto natin maging makinis, malinis at maganda ang ating balat. At heto nga ang simple, ma-achieve natin ang glowing skin. Kasama na rin ng glycerin, 1 tablespoon ang aking nilagay. Na siyang magbabalance sa mga ingredients na ating mga ginamit, maging makinis, kapansin-pansin din talaga ito sa ating kutis. At habang hinahalo ko nga, ito na yung mala texture niyang mala cream, datingan din talagang pang bleaching cream, lalo na yung lotion at perfect talaga sa balat. Nakakapagpa-brighten, nakakapagpakinis, lalo sa ating kutis. Maganda ito gamitin kahit pang araw-araw. Ilagay lamang sa parteng katawan at hayaan ibabad ng 10 to 15 minutes. Sabay mo na rin sa iyong pagligo. Nakakatulong itong pabatain ang ating kutis na magbigay makinis, lalo na yung kapansin-pansin glowing skin sa ating balat. Follow, subscribe for more tips.